Ay, magkaibigan kayo, ma'am? Magkakilala po. Ay, hindi kanya kaibigan. Kakilala ka lang yan. Everybody clap your hands so hard for that Alania! Come on! Let's do it! Clap, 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 clap! Ayun! Such an amazing night, ladies and gentlemen! Clap your hands! This is host Cherry. Let's make some noise to the sweetest and amazing couple for this evening. But wait, let me give you joy, happiness, unforgettable, priceless party memories. This is the wedding reception of Dennis and Precious, our Mr. and Mrs. Pandey. Gunting, bato at papel. Hindi po tayo gagawa ng kanya-kanya po nating weapon. Yung iba, baril ito. Basuka ito basuka. Hindi po ganon. Okay, tatlo lamang po. Let's do this. 1, 2, 3, go! Bato, pick! Okay, kung tagla, ulitin. May panalo, yung panalo. Kayo, lahat ng panalo. Please stand up. Ay, ibang klase si Madam. Tayo po tayo lahat ng winners. Come on. Ayun. From this table, 2 winners. Sino pong winner? Tayo po tayo. Then, maghanap po tayo ng ibang kalaban sa ibang lamesa. Alright, sir? Nakakatakot naman kalabanin si Nina. Nakaka-formal naman siya. Ayun. Magkaharap na sila. And of course, si SB. Okay, meron na. Dito po. Siya po. Wala po si Mane. Okay, let's do this. 1, 2, 3, and go! Bato, pick! Sino wala. Ulit. Kung walang nanalo, sige, isa pa. Yung may mga panalo na, stay put lang tayo. Let's do this. Kung tabla. 1, 2, 3, go! Bato, pick! Tanan nga daog diri sa atubangan. Okay. Pares po. Maghanap po tayo ng kapares. Sir, amo ni kalaban mo, sir, oh. Sir, kamusta naman pakiramdam natin? Anong sabi ni sir sa'yo? Anong sabi niya? Napagsaba ka niya? Sige. Saglit lang, bakit ang gulo natin dito? Okay, sige, bibigyan ko na kaagad ng pera to. Para pagpagana. 1, 2, 3, go! Bato, pick! Tuwang-tuwa si SB man. Enjoy. Isa pa. 1, 2, 3, go! Bato, pick! Isa. Ayan, magkakalaman na tayo. Maging magaling ka, baka dinadaya ka rin. Let's do this. One more time. The last one. Bato, pick. Okay. Buti na lang nilaro natin ito nang umuwi na si Senator. Baka mapagalitan ako. Okay. May winner na po tayo. Okay, lahat po ng winners maiwan. Okay, so ilan na lang sila? 1, 2, 3, 4. Asan yung 100 mo? Andyan pa, ma'am? Sir, 100 mo, sir. Ma'am, okay. Kalaban. This time daw, ibibigay mo lang 100 mo kung sino ang mananalo. Okay. Ready? 5, 6. Isang bato, pick lang? Ay, isa lang. 1, 2, 3, go! Bato, pick! Sino ang talo? Okay. Ano? Sakit loob. Masakit ang loob. Alright, please stay here, ma'am, sir, or ma'am. Ay, magkaibigan kayo, ma'am? Magkakilala po. Ay, hindi kanya kaibigan. Kakilala ka lang yan. Galing sumagot, ano? Siyempre, contest to eh. Yung kaibigan mo, kakilala ko lang muna. O, ikaw. Ma'am, anong masasabi mo sa kanya? Mas kailangan ko. Alright, ladies and gentlemen, let's do this. Isang beses lang and go! Bato, pick! Here we have it, ladies and gentlemen, our winner is the
saglit lang. Tingnan niyo yung mukha ni ma'am. Sabi niya, pinibigay niya yung pera, yung tingin niya sa akin, gano'n. Sabi niya, baka pwede mong baguhin yung instruction. Naman, dadagdagan mo naman yung pera niya. Sige ma'am, sa inyo na ho yung 200 dahil dadagdagan na lang po natin yan ng 500 pesos! Sino po muna? Anong title lang song? Bada. Bada, mali! Sino ba kasi nagturo ng bada? Bada, mali. Okay. Lambada. Sir, once again, sir, once again. Lambada! Lambada! Sige, dapat sinasayo. Dapat sinasayo. Alright, 1,000. Next song. Ala, tagal ang bayong. Lumapit. May kayo dito, isa ko. Lapit tayo dito. Ayun na, isa. Ay, ito na. Ma'am, the title of the song is... Isang linggong pag-ibig. Ay, ma'am, nakasubok ka na ba ng isang linggong pag-ibig? Pa naman, Ay, mukhang gusto niya. Okay, sa isang linggong pag-ibig, anong araw yung pinaka-paborito mo doon? yung nagkakilala lang po. Anong araw yon? Lunes. Sino sumagot ng holiday dyan? Walang holiday. Congratulations po. Maraming salamat! Hi, Sherry! Sige na, sabihin niyo na. Nahihiya pa kayo. The title of the song is... Baby. Oy, ang ganda na. Ma'am, anong tawagan niyo ng partner niyo? Baby din ba? Hindi, babe. Ay, tawa. Sige, sana all. Gamitin namin ng babe. Gamitin mo ng babe ito. Yeah. Congratulations, ma'am. Let's have more. Wag lang o kontra. Dancing queen. Dancing ma'am, kaano-ano niyo ho yung bata? Nakuha niyo rin ito. Ma'am, congratulations, ma'am. Ito po. Ay na, may isang pamilya ni Sir ni Ma'am, kayo, Lola, Lolo, Apo, dalawa. Alam niyo na ho, music, DJ. Sir. Ayan si Sir, oh. Bayani, hero. Hero, mali! I'll give you second chance. Mali, hindi siya hero. To tell me that you love me. To tell me that you love. Sige, correct, tama na. The title of the song is? Despacito. 1, 2, 3! Despacito. Sige, mukhang kailangan mo na magpahinga muna doon. Congratulations, darling. Maraming salamat.